tayo. No? Either Tuesday, Wednesday, or Friday. Nakakaya naman kapag Huwebes, sasabay natin yung ating mga kaibigan sa kabila. So that, again, sa kanan po ng ating mga opisyalis at sa mga miyembro ng Liga ng mga Brodkaster sa Pilipinas, ay kami po ay nagpapasalamat sa inyong presensya sa ating Broadcasters Forum. The last time, mga guests natin dito ay pinamumunuan ni dating Health Secretary Janet Garin. At alam nyo na kung ano naging issue ng mga panahon yun at hanggang ngayon, trending pa rin ang issue ng infamous o controversial na Dengvaxia. At sa umaga ito ay isang grupo rin ng mga specialists ang ating mga kasama sa pangunguna ni Doktora Esperanza Cabral, former Secretary ng DSWD at Department of Health na dati po miyembro ng konti. At ang nandito na po ay sina on my right, Doktora Sally Gatchalian, Vice President ng Philippine Pediatric Society. Siguro pagpapati mo na natin. Doktora, ma'am, thank you for joining us, Doktora. Maraming salamat po dito sa inyong... Lakay po tawag sa akin. Lakay. Lakay? Yes. Sa Ilocano, Lakay, para ang tandaan. Salamat po sa inyong invitasyon. And I wish na sana mapaliwanagan natin ang importansya ng bakuna. At on her right, I see Dr. Francisco Tranquilino. Hindi ko mabasa. Internist training in Cardiology of UP College. Doc, magandang umaga po. Magandang umaga po, Mr. Gonzalo. Salamat sa pag-anyaya po ninyo sa amin ngayong umaga. Thank you. Mayon yan, mayon po. Salamat, Doc. At of course, nandito sa aking kaliwa, isa pang doktor. Puro mga, kumbaga sa, mga veterano, ito mga doktor na makasama natin ngayong umaga. Dr. Ramon Severino, also a pediatrician ng East Avenue Medical Center. Doc, magandang umaga. Magandang umaga lang kayo. Salamat po sa inyong paanyaya at pinadulugod ko po. Ako po isang taga-East Avenue po, ako isang pediatrician. Ako rin po ay kawani ng gobyerno. So maraming salamat sa anyaya. Hopefully maliwanagan po natin kung ano yung mga katanungan ay gustong itanong sa amin. So nais ko lang batikin ng magandang umaga. Salamat lang kayo. Salamat, Doc. As I was mentioning earlier nung nakusap kita, Doc. Ito bang grupo ninyo, ma'am? Parang Doktora Gatchalian siguro muna. Ito pong grupo ba ninyo? Group of doctors? Pero kayong common stand or common bond na gusto iparating sa ating mga listeners, mga nanonood sa telebisyon, tungkol dito sa issue ng Dengvaxia and other vaccines. Doktora, muna. Meron po kaming statement na nilabas noong December. Kasama po namin dito yung technical arm ng Philippine Pediatric Society. Ito po yung Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines. So palagay ko po i-refer na lang po doon sa sa statement na yon. Ang gusto ko lang in the first place po, gusto ko lang sabihin ay ang bakuna po ay napaka-importante. No? Because it actually saves, hindi ko alam paano sabihin sa Tagalog to, pero it actually saves 3 million lives and 750,000 disabilities. Yung measles vaccine alone saves 1 million lives. So, ang bakuna po napaka-importante na hindi na nga tayo nakakakita ng mga madaming nakikita mga sakit dahil sa pagbabakuna. Pero kung ang vaccination coverage ay babagsak, pwede pong bumalik itong mga sakit na vaccine-preventable diseases gaya ng diphtheria, pertussis, tetanus, measles. Nasa verge na nga tayo ng polio elimination. Kung babagsak ang coverage ng polio, baka bumalik pa rin ang polio at hindi tayo mapasama sa elimination. So sa amin po, ang importante po ay pagbabakuna. Kung ano man po yung nangyayari ngayon, sana huwag naman maapektuhan yung ibang bakuna. Doktora, yung binabawat yung statistics yearly? Yearly po yun. More or less, it saves 3 million lives
Measles vaccine alone saves 1 million lives and about 750,000 disabilities. Okay, gentlemen, ladies, anytime pwede kayong magtaas ng kamay kung anong gusto nyo itanong sa ating mga guests. So what brings you here, Dr. Severino? Ano gusto nyo iparating sa ating mga nanonood, mga nakikinig? Nung nag-meeting po kami sa East Avenue Medical Center, NCR po, DOH, lahat po ng mga medical director ng mga iba-ibang ospital, nagsisilbi po sa ating mga kababayan. Nais lang namin sabihin sa public po, na ang DOH po, we are actually monitoring everything regarding dun sa mga nabakunahan at di nabakunahan. Kahit nga po yung mga nare-report ng dengue pa lang, or nagsususpecha kami, nire-report po namin to para meron kaming mga data as to kung sino po yung nabakunahan at naging, maaaring sabihin natin, naging untoward side effects ng bakuna sa kanila. So, very accurate po ang reporting namin, naka-centralize po ito sa sa DOH hospital, lalo sa NCR po. So lahat po, minamonitor po lahat. In fact, we are in the process of gathering mga information po regarding those who underwent immunization. So, magkakaroon po ng statement din ng DOH tungkol po doon sa ano na yung mga nangyari doon sa mga pasyenteng nabakunahan or siya nga bang may namatay. At patuloy din pong niimbestigahan po ito kung talagang konektado po doon sa Dengvaxia. So, yun po ang, wag po kayong mag-alala, ang DOH po, hospital, nandyan po para silbihan po lahat po ng mga Pilipino. Nagkaroon lang kami ng special attention sa mga tungkol po dito sa Dengvaxia. So we are sort of like in military parlance, we are on red alert po pagdating sa ganito. So not to alarm, not to hindi naman mag-cause ng panic. At ang masasabi lang po namin sa pamumuno po ni Dr. Duque na we are on top of the situation and try to do everything to help those patients na maaaring nagkaroon ng komplikasyon. At iniimbestigahan din po yung mga nasabi na nag-report na nabakunahan, na konektado nga ba o hindi. So, open po kami sa mga katanungan sa lahat. So, in fact, we have a very vast information campaign. Meron kami mga leaflets, hindi lang ho tungkol sa Dengvaxia, pati ho, we take this opportunity to strengthen the preventive measures and educate the public how to prevent dengue po in general. So, maraming salamat po na kayo. Thank you, Doc. Doc, Tranquilino siguro. Ito tanong. Ang sinasabi ng PAO, Public Attorney's Office, no? Marami ng kaso na yung mga namatay. In fact, pumupunta pa sila sa mga lugar kung saan yung mananibina yung mga bata, di ba? In-exhume pa nga. At according to their forensic expert, doktor din, no? Ang trending daw ay isa. On point to Dengvaxia, parang gano'n. Kami naman, lalo na sa media, nag-aantay doon sa sinasabi ng Department of Health na paglalabas ng resulta ng kanilang investigasyon. At wala pa. So, Doc, ano naman masasabi nyo dito? Doc Tranquilino. Salamat po. Yun po isang problema natin ngayon kasi dumadami yung mga natatakot sa mga pahayag ng PAO o ng iba pang mga tao na involved sa issue na ito. Yung pagsasabi na ang dahilan ng pagkamatay ng mga na-exhume ng mga bata ay dahilan sa Dengvaxia, dapat hindi natin kaagad ito tanggapin as totoo sapagkat marami pang dapat na mga pag-aaral gawin bago natin masabi na talagang Dengvaxia ang may kinalaman sa pagkamatay nila. So, dapat maiwasan natin yung maging masyadong emosyonal although naunawaan natin yung kalagayan ng mga pamilya o ng mga magulang ng mga batang namatay. Pero sana maging mas maingat tayo sa pagsasabi na ang dahilan ng lahat ng pagkamatay na ito ay ang bakunang Dengvaxia. Sapagkat wala pang nagpapatunay sa ngayon na totoong Dengvaxia na ang dahilan ng kanilang pagkamatay. I would like to announce the arrival of ito, si Ma'am noong araw, when she was Secretary ng DSWD, Secretary ng Department of Health. Ano to, phone call ko ito sa madaling araw sa radyo. At kung kailan nag-retire, tsaka pala siya makikita in person. Ako po sila kay Ma'am Rolando Gonzalo sa DOH. Alala nyo noong araw,
inigising ko kayo ng alas 5:30, alas 5, para lang ma-interview. Okay lang kayo nag-retire, saka tayo nagkita in person. Anyway, thank you very much, ma'am, for joining us. Ngayong umaga, kaya siguro bibigyan namin ng mikropono sa inyo at kung meron kayong opening statement, meron kayong common statement or anumang statement, di pagkakataon nyo na magsalita, lalo tingin, medyo kinanti kayo ni Attorney Persida Acosta kahapon. Alam niyo yun. At sabi niya, wala na kayong karapatan na magsasalita tungkol sa dito sa issue ng Dengvaxia at sa resulta ng kanilang ginagawang investigasyon. Of course, meron silang doktor din na nagpapakilala ng expert, forensic expert, si Dr. Ano pa ano? Dr. Elpe. Yeah, okay. Ma'am, go ahead please. Salamat, maganda. Ay, ito na siguro ma'am. Magandang umaga sa inyong lahat. Kadarating ko lang, napasabak na kagad ako. Anyway, ginagalang ko po si Attorney Acosta at kung sa palagay niya, kung sino lang ang may karapatan na magsalita, sabihin po niya para yun na lang ang pagsalitain niya. Sige, baka meron kayong opening statement po ma'am. Pero po, hindi ko alam kung ano na napag-usapan niya. Tinatanong ko kasi ma'am, before you came, kung meron common stand with Dr. Severino, kay Dr. Gatchalian at kay Dr. Tranquilino, kung meron ko yung common stand dito sa issue ng Dengvaxia. Actually, ngayon lang po kami nagkita-kita. Matagal na po kami hindi nagkikita. Pero palagay ko lahat kami ay pumirma dun sa statement ng mga doktor na nagsasabi na nababahala kami sa nangyayari dito sa iskandalo sa Dengvaxia. At sa palagay namin ay hindi mabuti ang nangyayari dahil hindi lamang Dengvaxia ang maaapektuhan, kundi ang buong programa ng vaccination sa bansa. Hindi lamang sa public sector, kung hindi sa private sector na rin. Kasi pag natakot ang mga tao dahil sa mga maling sinasabi nila tungkol sa pagbabakuna, lalong-lalo na tungkol sa Dengvaxia, ay hindi na po magpapabakuna yung mga nanay, hindi na nila papayagang bakunahan yung mga anak nila. At maraming tinatawag na vaccine preventable diseases ang magkakaroon na naman tayo. Magkaka-outbreak tayo ng chickenpox, magkaka-outbreak tayo ng pneumonia, magkaka-outbreak tayo ng measles, ng rubella at iba-iba pang sakit na dapat ay hindi nangyayari dahil protektado na sana ang mga bata. Ma'am, the last time mag-guest namin dito ay dating Secretary Janet Garin din ng Department of Health. At ang inikutan, isa sa mga inikutan ng tanong namin nung nakaraan sino ba talaga eksperto dito sa issue ito? Of course, natigil na yung programa, di ba? Hanggang ngayon, wala pang resulta kung talagang resulta ng pag-aaral, pag-suri, whatever. So, sino ba talaga eksperto na dapat tanungin, Madam Secretary? Palagay ko po ay hindi lamang iisang eksperto ang kailangan tanungin dito. Unang-una na ekspertong kailangan tanungin ay ang mga pediatricians na katulad ni Dr. Severino at ni Dr. Gatchalian na nakakakita at gumagamot sa mga bata na nagkakadengge. Dahil karamihan na nagkakadengge po ay bata. Susunod, kailangan ay eksperto sa vaccine. So, yung tinatawag nating vaccinologist kasi sila yung nakakaalam sa paggamit, sa wastong paggamit nitong bakuna. Ngayon, kung nagkaroon ng komplikasyon at namatay, ang makakapagsabi po sa atin ng kung ano ang naging dahilan ng pagkamatay ng isang tao ay ang tinatawag na forensic pathologist. Okay? So, makikita niyo po, dalawa, forensic at saka pathologist. So, ibig sabihin yan, unang-una, yung tao na yon ay doktor, nag-graduate sa medical school,
pathologist, ibig sabihin nag-training sa pathology, hindi lamang sa medical-legal, sa medical-legal o legal medicine, kung hindi pathology. Yan pong training na yan ay 4 na taon. Tapos, yung pathologist na yun, nag-training pa sa forensic pathology na 1 o 2 taon pa uli. At pagkatapos nun, ay binigyan ng eksaminasyon, ipinasa ang eksaminasyon at kinilala ng kanyang mga equals o peers na siya ay eksperto na dito sa larangan ng forensic pathologist. Yun lang po ang masasabi natin na talagang eksperto sa forensic pathology. Ma'am, ang madalas na na-interview ay yung forensic pathologist nga ng PAW. Di ba? At kapag natatanong, parang Bible truth na pagka siya nagsasalita, no? Kasi lagi siyang sasabi na isang thread, mukhang ang tinutukoy lagi, yung Dengvaxia. Kaya yung mga nanonood sa telebisyon, sa programa sa TV Patrol, meron sinisira si Kabayan, di ba? Lahat ng mga namatay ng mga bata. At pagka natatanong yung kanilang, yung forensic pathologist ka ng PAW, isang sinasabi. So, tama yung pinagawin niyo, ma'am. Natatakot na ngayon ng tao. In fact, kami sa media dito sa Quezon City, by the way, ang dami ring mga reporters dito na yung mga anak nila ay napapakunahan ng Dengvaxia. Kaya sila mismo yung ninenervyos na. At pati mga pulis, yung kanilang mga anak dito, napapakunahan din. Kasi alam niyo naman, kami mga media at saka mga pulis, pare-parehas na mahilig sa libre. Kaya, ang daming nagpapakuna ng mga anak namin. So, nako, ang daming mga ninenervyos sa amin, ng mga media at sa mga pulis dito sa Quezon City. Wala bang, kilala niyo ba yung pathologist na yun, ma'am? Ng PAW? Dr. Erpe. Yun. Yun ang laging kasama ng PAW sa paghuhukay ng bangkay at sa pag-examine ng bangkay. At isa lang ang kanyang sinasabi, ma'am. 10 na yun. May 10 na kung hindi ako nagkakamali. 12 na yata. Ha? 14 na. Anyway, questions? Eden. Yung mga sinabi niyo, wala sa kwalifikasyon ni Dr. Erpe. Hindi ko po kilala si Dr. Erpe. Siguro po ay siya ang tanungin ninyo. Pero kung tatanungin siya, yun po ang qualifications ng tinatawag na eksperto sa forensic pathology. Eden Santos po from Net25. Ma'am, ano po may advice niyo sa mga magulang sa harap po nitong issue ng Dengvaxia controversy? Kailangan pa rin po bang pabakunahan yung kanilang mga anak ng anti-dengue vaccine? At ano po yung available na bakuna aside from dito sa Dengvaxia po na ito? Kasi yung anak ko, nasa stage pa rin naman siya na may mga bakuna, vaccine pa rin na binabakuna sa kanya. Siguro, Sally, gusto mo bang... Anyone from the ano po? With your permission, sagutin ko po din, Dr. Sally. Ngayon po, tinatanong niyo po kung nabakunahan na sila at ilinawin ko at kung itutuloy pa. Okay. Actually, kung nakita po natin, ang sinabi lang may sort of warning dun sa mga hindi pa nabakunahan before. Okay? Yun ang sinasabi may develop severe dengue. Pero yung mga nabakunahan na, those are turn off better or mas magandang effect ng vaccine sa kanila. So yun po ang claim ng mga ng vaccine na ito. So yun lang po ang warning doon. So ano po maaring masagot, we can surmise from the na yung mga kaya nga minsan maybe Dr. Sally ko doon. So yung mga tinatawag namin na seronegative. Yung seronegative po yung seronegative, yung mga hindi sila nag-develop ng antibodies for dengue. So ang mga bata rin po na maaring, halimbawa, nagka-dengue sila, pwede sila magkaroon ng, magpa-positive sila. Magde-develop sila ng antibodies. So kung seronegative sila, maaring hindi sila develop ng antibodies. Yun pong ibig sabihin nun. Ngayon, yung mga nabakunahan na before, since pwede sila mag-develop, seropositive sila, at sinundan mo pa ng isang
vaccine. Kasi ibig sabihin nun, nagkaroon na sila ng dating dengue. Okay? So pag binakunahan mo sila, mas better sila off as far as yung antibody formation against kung magkaroon sila ng natural dengue. So, ibig sabihin po, yung mga nabakunahan na before, dito sa Dengvaxia na to, kailangan pa rin po nila magpabakuna for the second shots. Ang naging ano lang po kasi itinigil muna ang pagbabakuna. Pero sinasabi lang namin yung facts that yung katotohanan na nakita po na yung sinatawag na may develop severe dengue for those who are not immunized, who hindi pa nagka-dengue before. Kaya importante po doon kung nagka-dengue sila o wala. Pero di po ba ang sinasabi, kailangan nagka-dengue ka muna bago ka mabigyan ng bakuna ng anti-dengue? Tama po ba yung pagkakaintindi namin dyan? Mas maganda pong effect sa kanila yung mga nagka-dengue na before. So yung mga hindi pa po nagkaka-dengue ngayon, hindi po sila pwede magpapakuna ng yung hindi pa anti-dengue nagka-dengue, vaccine? actually yun nga ang sinasabi nga namin, kung makita sana, kung may evidence tayo, objective evidence na hindi nga sila nagka-dengue. So ang sinasabi lang message, we discourage them from immunization because they are kumbaga zero-negative pa sila. So yung po mga nabigyan na, kaya naman na, Okay lang, yung po okay lang. nabigyan na, doon sa Dengvaxia, ano po yung anti-dengue vaccine na pwede nilang i-bakuna sa kanila? Kasi nagkaroon na ng problema itong Dengvaxia. Kadalasan hindi po ba? kung ano yung nasimulang vaccine, mas maganda po yun ang itutuloy. So gagamitin pa rin po yung Dengvaxia despite po nitong controversy? Hindi, kaya naka-hold po. Hindi po sinasabing gagamitin ulit until po lumabas or malaman itong ating iniimbestigahan ngayon, lalo ng DOH, kung siya nga itutuloy pa natin o hindi. So, ano po yung available na anti-dengue vaccine aside from Dengvaxia na pwede pong i-shot, i-bakuna dun sa mga nabakunahan na before? Sa ngayon kasi, na-insegot ko rin ulit kanina, I'll be consistent na naka-hold muna tayo. Kasi Lahat? ang mga yung Dengvaxia lang. pero may dala po akong teams dito. Ito po ay officially po lahat po ng registered na gamot or vaccine dito. May naka-enlist po dito. Gusto ko lang enumerate May Dengvaxia ng Sanofi Pasteur. Dito merong isang Swilig din. So dalawa po ang nakalista dito. Merong Dengvaxia MT. So I think Dr. Sally could also supplement. Sige po, hayaan ko po si Dr. Sally. Siya po ang aking boss sa PPS. Thank you. Maraming salamat po sa inyong katanungan. Actually po, iisa lang po ang lisensyadong bakuna for dengue. At yan po yung tinatawag na Dengvaxia. For any vaccine, maski pong anong bakuna, actually, optimal efficacy, dapat makumpleto nila kung ano yung rekomendadong doses. Okay. Ano ba yung Ano pwede na lang ituloy? yung sinasabi na seropositive o seronegative po ni Dr. Mon is kunyari yung pasyente dapat ang sinasabi kasi ng bakuna, mas maganda ang efficacy niya dun sa mga may previous history ng dengue. Yung mga nagkasakit ng dengue. Ang problema po kasi sa dengue, majority or kadalasan asymptomatic. Madami po na akala nila hindi pa sila nade-dengue. Tapos kung ginawan mo ng eksaminasyon sa laboratorio, yung laboratory test na talagang dengue, kasi yung ordinary po yung mga dengue, IgG, IgM antibody na nakikita natin na rapid test, hindi po siya specific for dengue. Pwede siyang due to other flaviviruses. It can be yellow fever, pwede Japanese encephalitis. So hindi po talaga nire-recommend na. Kaya mahirap sabihin na malaman through laboratory ngayon na dahil sa dengue o hindi. So yung history po ngayon, the only one we have is a history. Although like I said, kadalasan, wala silang simptomas na akala nila na dengue sila. So ibig po sabihin, yung mga nabakunahan na ng Dengvaxia before, hindi po masusundan yung doses nila kasi naka-hold po yung Dengvaxia. Opo. Kasi wala pong ibang Wala. anti-dengue. Iisa pa lang po ang licensed vaccine. Meron pong sinusuri ngayon na another dengue vaccine, pero nasa phase 3 pa lang po siya. Hindi pa tapos yung kanilang phase 3 efficacy trial. So, hindi pa siya pwedeng malisensya. Paano po mangyayari doon sa mga nabakunahan na kailangan masundan po? Kasi
Ang importante ho, salamat no, ang importante ho is dahil dito sa mga sinasabing issue, I think ang more important thing is parang ang mga magulang doon sa mga nabakunahan is to be more vigilant. Kung magkaroon man ng sakit, kasi yun din naman ang sinasabi ng Department of Health na kung magkasakit sila at sila ay nabagunahan, pumunta lang agad sa doktor. Para it's more of being aware, parang increase awareness. Kasi gaya po ng sabi ni Dr. Kiko here, hindi mo naman mahirap sabihin na yung ikinamatay ay dahil sa bakuna. Mahirap sabihin yun eh. Kami po sa vaccinology, sa vaccines, as infectious disease specialist, meron ko yung tinatawag na Brighton collaboration. Na doon nakalista lahat ng mga adverse events o side effects ng mga bakuna. At saka meron din doon kung kailan mo sasabihin na dahil ba sa bakuna o hindi dahil sa bakuna. So, malaki po or mahaba yung criteria na yon. So, mahirap pong sabihin na for any vaccine ha, hindi lang po para sa dengue vaccine, pero maski anong bakuna, mahirap mong sabihin na yung ikinamatay ay dahil dun sa bakuna. Kasi gaya nga ng sabi nila, madalas naman due to natural causes, majority will probably die kaya nabakunahan sila o hindi. So it's still more the natural causes, yung pinakamadalas na sakit, kung saan na-expose ang mga bata at mga adolescents, and even adults for that matter. Okay. Ma'am, magkakatabi naman kami. Kanina po nabanggit ninyo, no, na kapag hindi pinabakunahan ng mga magulang yung kanilang mga anak, doon sa ibang mga bakunang dapat nilang matanggap, hindi po yung sa dengue, may iba pang mga sakit measles, yung we're expecting po na magkakaroon ng outbreak, sabi nyo kanina, although parang nakakapanik na naman po ito, no, pag nalaman ng mga ng publiko. Ano po yung dapat natin gawin para ma-encourage po muli yung mga magulang na dapat ipagpatuloy yung mga ibang bakuna na kailangan ng kanilang mga anak? Ano po ba yung sakit na in-expect natin ngayon na posibleng magkaroon nitong mga panahon, February, March? Okay. Unang-una kasi, gaya ng sabi ko, ang bakuna is very important. Ngayon, akala nila, hindi nila natin kailangan to kasi hindi nila nakikita yung sakit. Bakit hindi nila nakikita yung sakit? Dahil sa bakuna. So, I think vaccination programs are one of the most cost-effective preventive health measure. In-state din po yun ng World Health Organization. And it is one of the greatest achievements in public health, ang pagbabakuna. Kapag hindi po kasi mataas na yung coverage no? Yung ilan ng bata mga nababakunahan. So, certain diseases, depende, kailangan mo ganitong percentage ang nabakunahan mo para magkaroon ng herd immunity. Yung pong herd immunity is maproprotektahan mo yung ibang bata o ibang population na hindi nabakunahan. Ibig sabihin, mahihirapan yung mikrobyo na hanapin sino yung individual na hindi nabakunahan. Kasi, let's say for measles, dapat at least 92 to 95% of the population should have been vaccinated. Similarly with pertussis, di ba yung pong tuspirina. Okay, kailangan ganun kataas para maprotektahan yung mga ibang bata na konti na lang na hindi na bakunahan. Okay? Ang nangyayari po ngayon, kunyari, meron ng outbreak ng measles sa Davao, sa Zamboanga. Ang diphtheria, pertussis, nagkakaroon na po. May mga nakikita na kami ulit ng mga bata na nagkakaroon ng tuspirina, nagkakaroon ng diphtheria. Dapat wala na yun pababa na yun. Polio nga po, di ba? We are in the verge of polio elimination throughout the world. Anong nangyayari? Pag bumababa yung vaccination, nagkakaroon ng tinatawag na VDPV, Vaccine-Derived Polio Virus. Dahil sa bumabagsak yung coverage, nagkakaroon ngayon na yung bakuna, yung virus ay nag-mutate. So, kailangan talaga mataas po yung coverage kasi para ma-eliminate yung sakit. Yung most of the vaccine yung po sa ating public health program, meron tayong bakuna para sa diphtheria, pertussis, tetanus, HIV, yung po yung nagkukos ng meningitis o kaya infection sa tenga or pulmonya din, no? Pneumonia. Yun nga pong bakuna natin sa public health, parang 5 sakit sa isang turok. DPT, HIV, at saka hepatitis. So, isang turok lang po yun, maproprotektahan ka na against diphtheria, pertussis, tetanus, HIV, at saka hepatitis B. So, yun po ang nakakatakot. Kung babagsak ang immunization
coverage, malaki po ang posibilidad. Ayaw po natin manakot, no? Kasi, in fact, what we need to do is really allay the fears, no? Na hindi dapat to be more aware. Kung may sakit, magpatingin sa doktor. Yun po yung importante. So, I think it's more of communication. At kayo po, media, I think you are a key kasi malawak ang inyong malawak ang inyong coverage. So, importante din po na siguro tulungan nyo kami to relay the message na vaccination is still very important. Good morning, I'm AC Nichols from CNN. CNN. AC Nichols from CNN Philippines po. I have 2 questions. So you mentioned nga na you're seeing a decline dun sa immunization. Would you say that this is because the Dengvaxia scandal created fear in parents na nag-spill over na siya sa ibang diseases na, okay, kahit hindi dengue, measles, ayoko na rin, baka mamaya yung drug, delikado. And my second question is, you mentioned you're seeing outbreaks in Davao, in certain provinces. How would you quantify outbreak? Paano mo sasabihin na, oh my gosh, outbreak na to? How many kids? Anong percentage of population? Okay. To answer the first question, yung bumabagsak ang immunization hub. Just to give you an example para mas concrete. Yung Ateneo School of Public Health, may shinare sila na datos, na data, na sa isang lugar sa Pampanga na nakasama sa pagbabakuna ng dengue vaccine, nakita nila na compared to the same time period of January 2017, ang vaccination coverage nila was very good. Actually, it was 89%. Last year, etong January ngayon, ang kanilang vaccination coverage ay bumagsak to 49%. So that is a very concrete example na talagang bumabagsak. And ang nangyayari kasi parang yun na nga, ang mga tao natatakot na, akala nila lahat ng bakuna, ganyan. So naiiba na yung perception ng mga kababayan natin na hindi dapat. Second, outbreak kasi pag you see more than 1 case na wala ka naman, kung 0 cases ka dati, bigla kang may nakita, 1 o 2 lang, outbreak na yon. Sorry, I was asking about other diseases like measles. Yeah. Yung minention yung Usually. This is dengue pa rin. Yung 89% and 49%. Ano na po? That's the general national immunization. No. This is for the NIP, the National Immunization Program coverage, which includes diphtheria, pertussis, tetanus, polio, Hib, measles, yun. Bumagsak from 89 to 49%. Meron pong sasabihin, sandali lang po. May comment si Dr. Mon. Nais ko lang, kinakatakot natin, di ba, outbreak. Okay, no? Yung mga vaccine na na-establish ng efficacy and without any side effects, na-establish na yon eh. Alam na natin yon eh. It so happen lang parang kasalanan ng isang kasalanan ng lahat. So, ang iniingatan lang natin ito, whether outbreak or individually, even in your family, maiwasan ito because we failed to comply, which was already established. Alam na natin, established na yon eh. Nais lang natin, tulungan nyo kami, ang DOH kami, at ang media, napatunay na namin nag-work tong vaccine na ito. Kaya tama si Dr. Sally bakit natin hindi nadadama ang polio? Always complete eradication ang polio eh. Bakit? Because of our compliance. And of course, our the health department knows well that it could really prevent, nabanggit ni Dr. Cabral, yung vaccine preventable disease. Ang iniwasan lang natin to the point where may magkasakit na bata, isa lang, pwede mag-outbreak yon. Simply because itong batang isang ito sa pamilya nyo or anyone in the community, nagkaroon ng vaccine preventable disease because hindi siya nagpapakuna. Yun ang nakakalungkot. Tandaan nyo po, nung panahon nung ormok, undoy, di ba nagdatingan sila dito sa atin? Hindi natin alam, nung dumating sila dito, yung immunization nila, hindi pala kumpleto. So, pati mga taga-Manila nahawa. Pero just the same, ang ginawa ng gobyerno, intensify natin ang immunization program sa measles. Yes. Ay, nabanggit po ni Dr. Sally, yung sa flu, sa meningitis, sa hepatitis, pati po yung diphtheria, pertussis, tetanus po, pati pneumococcal, established na po yan.
wag naman po natin sisihin yung ano. Ilang naman ipinakikiusap po namin sa publiko. Wag po tayo mag-overreact doon sa sitwasyon. Maaring under investigation ang Dengvaxia. Ayoko nga tawagin siyang scandal eh. Maganda pakinggan kasing scandal, doktora, pero totoo, hindi pa natin talaga na-establish. But again, parang awa nyo na sa mga bata, mga pamilya, na vulnerable ang mga bata sa infection eh. Paano nagpe-prevento? Through immunization. Huwag naman natin sila idamay. Dagdag ko lang po, no? To put things into a proper perspective. Dapat po alam natin to, no vaccine is completely safe or completely effective. Wala akong bakuna, even amongst those vaccines that have been established to be efficacious, none of them is 100% safe and effective. Dapat po maintindihan natin yan. Isipin na lang po niyo yung polio vaccine. Di ba, meron nga yung tinatawag na vaccine-associated paralytic polio. Pero it's very, very rare, like 1 in so many millions. But we continued with polio vaccination. Why? Because it decreased morbidity and mortality. It decreased disability among children. So tinuloy po natin yung pagbabakuna na yun. So dapat po nakikita natin that the benefits actually outweigh the risk. So yun yung dapat po na tinitingnan din. Hindi naman po basta i-promote yan. At saka in fairness po naman sa dengue vaccine, may mga clinical studies po sila, efficacy trials that have been published in peer-reviewed journals that have actually been shown its efficacy and safety. So, palagi ko po, hindi naman mo sasabihin na hindi siya efficacious. Sinasabi lang dito ngayon na mas efficacious siya dun sa mga na-expose na sa dengue So, virus. kung hindi 100% daw ang efficacy nitong mga established vaccine na, ilang porsyento batting average? More or less po, 70 to 80%. Wala po talagang 100%. Hello ma'am, nasabi niyo po kanina na yung mga nabigyan ng shots, kailangan lang maging vigilant yung mga parents, di ba? So, ano pa talaga yung mga symptoms kung magulang ako? Paano ko malalaman na kailangan ko na palang itakbo yung anak ko sa ospital? A simple fever, kailangan ko na ba siyang dalhin? Kasi parang yung ibang parents na sinasabi nilang apektado yung anak nila, parang nagsimula lang din sa simpleng lagnat. Pagkatapos nun, nagkaroon na ng mga red bruises, yung mga spots sa body. So, do I have to wait na magkaroon ganun yung anak ko dahil nabigyan siya ng shots? So, ano yung magiging alarm para sa akin to bring my child to the hospital? I think if you wait for alarm signals, medyo late ka na. Diba? In the first place po, kung nabakunahan sila ng dengue at bigla silang na-diagnose na may acute dengue infection, ibig sabihin lang po no na hindi nag-respond yung pasyente. Remember po doon sa study, sinasabi nila na it will protect or the efficacy against symptomatic dengue is like 65%. So ibig sabihin, you still have a 35% chance of getting dengue. Kaya, hindi po ibig sabihin na pag na-dengue siya, dahil sa dengue vaccine. Hindi po. Sinasabi lang po yun na pwede siyang ma-dengue pa rin na maaring nag-fail yung vaccine. So, hindi siya, yung pasyente did not respond to the vaccine. Maganda po yung tanong mo, ma'am. Gusto ko po yung tanong niyo because that is always a concern ng publiko. Kailan ko po ba dadalhin sa doktor ang anak ko na whether nabakuna siya at hindi, yun muna, ilahat na natin. Di ba ho kayo pag nilagnat yung anak nyo, dalhin ko na sa doktor. Totoo po yun. Lalo ngayon sa panahong ito, at lalo na kung sabihin nyo na bakunahan siya ng dengue, we are in hyper alert level. Yung suspecha pa lang po, nilo-report na namin eh. How to sipon? Pwede may takbo? Po? How to sipon? Sipon, Sir, sipon, pwede nyo dalhin sa doktor. Bakit hindi? Bakit hindi? Wala naman po pumipigil sa inyong dengue po. Pag nagsuspecha po kayo, lalo kung may bakuna sa dengue. Ang dengue, so yung sipon hindi symptoms ng dengue yun? Hindi po. Ulitin ko lang po, ang para sintomas malinaw ng dengue, lagnat na hindi humuhupa, kahit bigyan mo ng paracetamol, di pa rin bumababa. Masakit ang ulo, masakit ang tiyan, masakit ang joint sila. Parang flu lang sila eh. Tapos pagdating sa hospital, basically, ginagawa po, sini-CTC na namin. Makikita po namin ang platelet, hindi pa mga mababa, minsan mababa. Yung hematocrit mataas, yung WBC, di ba expect mo mataas siya? Mababa po ang dengue, ang WBC niya.
Kaya advice ko yan, ma'am, kung anak niyo po kamag-anak at nagsuspecha pa lang, lalo kung maraming reported cases, lalo sa community niyo, na may reported dengue, or sa school, dalhin niyo po sa doktor. Kasi ito, Oo, para lang magkaroon din kayo ng peace of mind. Ngayon, ginagawa namin yung tinatawag namin na dengue NS1, sine-check for dengue type. Ano po, dengue NS1 para po ma-establish. Pinaka-importante po in the management of dengue is to hydration po. sige. Kasi ang concern ng maraming magulang, syempre magastos magdala sa ospital eh. So, yun yung nag-aano sa mga gulang na dadalhin ko ba, hindi ko ba dadalhin, lalo naman kung wala namang pambayad, wala namang insurance na hindi covered yung mga bata. So, yun yung parang pag nagsipon ba, pag naglaglag na dadali ko na ba agad? Where do I go? Diba? Kasi wala pong programa na libre yung pagtingin sa mga batang posibleng naapektuhan. Opo. Wala pa. Ang mga government hospital, open po kami 24 hours a day, 7 days a week. Kung walang OPD, open po ang emergency room. Huwag po kayong matakot dumulog sa government hospital. Yan lang po ikino-commit namin sa inyo. Dok, mukhang hindi po ganyan ang sitwasyon sa mga ospital. Wala na sa mga government hospital. Government, saan po? Saan po hospital? Kasama bang East Avenue? Hindi. Naku. Open po kami. We refuse no one. Kahit nga, yung galing na po sa ibang hospital, tinatanggap po namin. Kaya lang in-explain po namin na limitado din ang resources ng hospital. Halimbawa po, katulad po ng issue rin, yung nagbuntis, nanganak, dinala sa amin kahit delikado ng sitwasyon. Pero kung sakali po, don't worry, we look into that. Talaga po ba na ganun po, hindi po kayo inaasikaso sa government hospital? Sa emergency room, no? Nakita Can you speak on sa microphone po? Hindi naman po siguro hindi inaasikaso. Kaya lang yung pagdating doon, ititenga ka sa koridor, mag-aantayin ka ng pagkatagal-tagal. Kung walang nangyayari, hindi ka asikasuhin. Dahil sa dami ng mga pasyente. Ayun. So, nandun na po ang sagot sa katanungan. Napakarami pong pasyente. Bakit po? Mas marami pong mahihirap tsaka sa may kaya. Katotohanan po yan. Kaya nagpapaumanhin ako, wag ko kayo, pumila lang po kayo, pag talaga pong ang doktor limitado. So, halos iba ayaw na magserbisyo sa gobyerno. Di ba ho? Pero hindi po masasabi na hindi po kayo inaasikaso. Nais ko lang po i-correct yun. Another lang po Sige, na concern. Ngayon meron na tayong ganitong controversy, nagkakaroon ng takot yung mga magulang na nakadagdag pa po ito, lalo sa mga mahihirap nating kababayan na magpapakuna pa ng kanilang mga anak. Kasi po, ang ibinibigay ng libre yata pero minsan delay pa sa mga centers yung mga bakuna. Ang mahal po ng ibang mga bakunang like pneumococcal, yung mga hindi kaya ng gobyerno. Hindi po ba dapat isama na rin ito ng DOH sa kanilang mga libre, lahat ng mga 6,000 pesos po, 7,000 ang pinakamahal. Ilang shots yon? 3. Magkano na yung di po ba? Nice ko lang pong sabihin sa inyo. Paano natin ma-encourage yung ating mga magulang na talagang pabakunahan yung kanilang mga anak? Opo, madam, katotohanan po yan. Kaya ini-include lang namin talagang expanded, pero nauubos din po. Siguro kaya nga ito, nais ko lang, katulad din ng emphasis ni Dr. Sally, talaga pong kailangan natin ng more resources for preventive measures. Part of that is immunization. So, totoo po yun. Hindi ko po dinideny. Nauubos po sa dami po ng sinisilbihan namin. Sa dami rin ang gusto namin, meron kami mga objective na gusto ma-achieve. Pero I'm not making excuses dahil totoo po yun. Kulang po. We need your help. Okay? Thank you. Ma'am, sandali. Yung anak ko na Ayun. diyan sa Dengvaxia niya po. Ang problema po, lahat yung ever since na pinanganak ko na ko hanggang ngayon, lahat ng klase ng bakuna, pinaturo ko sa kanya. Ang problema doon, nung napatakan yung anak ko last July, naturo ko ng Dengvaxia, last July 20. Doc, after 1 week, yung sintomas na sumakit yung tiyan, nilagnat, sumakit na matindi yung ulo, namamaduli. Na-encounter na anak yan. Ano sa pinakuna sa kanya? May tanong lang. Iba na kuna, nararamdaman niyo itong mga signs and symptoms kung tawagin namin. Ano po? Na-encounter niyo yung symptoms na yun. Hindi, ano po ipinakuna sa kanya? Dengvaxia po. Dengvaxia. Okay, sige po. Noong August 20 po yata. Then, nasa school siya. Alipasa, yung cellphone, yung teacher, tinawagan yung asawa ko.
Sabi niya, ma'am, kunin niya lang kasi masakit yung tiyan at masakit ang ulo. Then, nung gabi, nakita ko, susukay ako, pinatak ko sa ospital, may lagnat na, sabi ng doktor, lagnat lang. So, paano niyo maaalis sa amin ngayon, ako bilang nasa media, na hindi maalarma, na ganito yung balita sa mga nangyayari sa mga bata. Ang asawa ko, araw-araw, lalo kagabi, mga balita sa Dengvaxia, yung mga namatay, yung asawa ko nag-hysterical na lagi sa Wala pa yung nanay mo natin. Isa lang sinasabi ko sa asawa ko ngayon, huwag ka naman makinig yung balita na yan. Pabayaan mo mag-relay ka sa akin dahil sa media ako. Salamat. Bantayan mo yung bata. Dahil ka ako totoo lang, laging na yung pagtatrabaho, nag-aalala ko sa anak ko. Pag-gising ko, titignan ko yung anak ko, alipan ba sa huwag ka man lang humina yung resistensya, huwag ka malalag natin. Dahil sa ganito mga pangyayari. Paano nyo kami mabibigyan ng assurance na huwag kami mag-alala bilang mga magulang na ganito yung nangyayari. Unang-unang doon kaya, aware ako sa pagbabaunan sa anak ko, may kapatid akong polio victim. Bunso namin. Kaya lahat, sabi ko, lahat kailangan para sa mapigilan yung mga sakit na yan. Laging pinapadala yung anak ko dyan. Yun pong nakapolio yung kamag-anak, hindi po siya nakinabang sa vaccine. Tama ho? Ayun. So, ayan po. Okay, now, establish muna natin yung tungkol doon. So, ang signs and symptoms po ng dengue, whether nag-Dengvaxia siya o hindi, pareho. Yung sinasabi niyo po, elinumerate yung sakit ng ulo, sakit ng tiyan, masakit ang katawan. Sadya po talagang pumunta kayo sa doktor. Pero hindi po masasabi ng doktor doon dahil sa Dengvaxia yun. Ngayon nga kaya na-drag itong into a controversial, even scandal na tinatawag natin. Pero sa totoo po, wala pang ebidensya na ang cause po nung pagkamatay ng isang pasyente na Dengvaxia, nagkataon po. Pero kasi ganito, kailangan po kami mga doktor, scientists po kami, and we are researchers by nature. Ngayon, to blame, it would need some objective evidence. Ngayon, nabanggit po sa autopsy, kahit po aminin ng DOH, yung pong sinasabi na ma-determine ba natin ang cause ng death ng patient secondary Dengvaxia, available na ngayon in local and international. Babasahin ko po directly from the teams. Ito po is staff na. Ano po ito? Ginagamit ng mga doktor. Okay. Ito sabihin po natin ha, immediate reactions. Anaphylactoid reaction with hypotension, pwede mo bumaba ang blood pressure. Dyspnea, hirap huminga. Urticaria, yung allergic reaction. Delayed reaction, serum sickness reaction may occur about 6 days after the beginning of treatment. Bibigyan niyo ba yung anak niyo nito? Yes or no? Yes or no? Hypotension, anaphylactoid reaction, bibigyan niyo siya? Hindi. Doc, mostly ang Pilipino, alam yung medical term. Exactly. Alam niyo po ba kung hindi na ibigay itong gamot na to, talamak ang rabies sa bansa natin. Ito po ay isang vaccine na ginagamit sa rabies. In-establish lang po at honestly, totoo po, dinisclose ito ng manufacturer na ito pong side effects. Ibig, ang sagot po dyan ito, yung pala ang side effects, pero yan ang dami binabakunahan ng rabies. Dahil nakagat ng aso, then bakit tayo pala na... Ginawa ko na example po ito. Naka-establish po yan. Ibig sabihin, should follow through lang kay doktora. Maari nakakatakot, pero bakit? Ibig sabihin, the benefit outweighs the risk. Mas beneficial. Gusto nyo ba magka-rabies ang anak nyo? Or, kinagat ng aso, wala tayong gagawin dyan, wala tayong anti-rabies eh. Pero itong side effects, pipiliin ko pa rin bigyan ng anti-rabies ang anak ko, despite all of this, na maaaring sabihin, hindi naman to alam ng publiko ha. So again, maybe ang doktor kailangan ipaliwanag. Pero i-deprive natin ng isang sakit na pwedeng ikamatay ng isang anak natin simply because meron siyang anaphylactoid reaction or hypotension. Okay? I just want to prove a point. Okay, thank you. I just want to go back to, kasi what Doc Sally said kanina na study by Ateneo Public School of Health, diba na kumama? I just wanted to, go micro, particularly since nandito na kayo, Doc. Kayo ba personally, recently may na-experience kayo personally na pasyente na magulang na parang in-advisean nyo na, your kid is at the right age na for example, a vaccine for measles or whatever, na sinabi talaga sa inyo personally na, ay parang ayaw na namin do kasi parang natakot na kami dun sa Dengvaxia, hold na lang muna namin. Or meron din ba kayong statistics sa East Avenue in particular na bumaba din po yung number ng mga nagpapavaccine? Okay, ganito. Ang East Avenue, we're a tertiary hospital.
yung ano po sa primary care yan immunization. So, I cannot speak in terms of statistics. I will be honest about it. Kasi po, ang pumupunta sa amin, yung mga may sakit, karamihan po. Pero may mga well-being. Ngayon, pwede ko bang ikot ng isang kaibigan ko, kahapon nasa meeting kami sa PICC, sarili niyang anak, mga pamangkin naka-receive nito. Bakit? Nakita niya yung benefit ng vaccine na ito Binigay niya. Wala naman siya nakikita ang side effects. So in other words, ikaw ba gagawin mo yon sa kamag-anak mo kung sa tingin makakasama sa kanya? O sarili mong anak? Okay, ngayon tanungin mo ako, nabakunahan mo na ba yung anak ko Dengvaxia? Medyo maedad na yung mga anak ko 20, 24, 25, may doktor na nga akong anak doktor. UPD graduate. So anyway, still ang rule, the benefit outweighs the risk. Even you will put your own families, pero may risk na konti, ito bibigay ko pa rin. Yung mga anak ko kompleto sa bakuna. Yes, ma'am. Yes, sir. Kaliganan natin yung... Ayon sa Sanofi, will brief ang DOH kung para saan ang Dengvaxia. Na hindi po pwede itong gamitin doon sa mga hindi pa nagkaroon ng dengue. Totoo ba yun o hindi? Ngayon, kung totoo yun, ang kasunod na tanong, ang DOH ba bago nila pinayagan ang kanilang mga galamay sa iba't ibang lugar na gamitin yung Dengvaxia, na briefing ba sila? Kasi lumalabas na yung mga magulang na po nagpa-injection, hindi sila aware na ganito pala ito. So, anong sagot? At pangatlong tanong to, sinasabi mo, nagmumonitor kayo ng klaseng monitoring ba ito? Nag-aantay lang kayo na dumating sa inyong mga pasyente? O meron kayong affirmative action na ginagawa? Halimbawa, alam niyo ba kung ilan yung nabakunahan? No, at sila ba ay inyong binabibisita sa mga health workers ninyo para isuliin? At ang pinakamahalaga, ano ang antidote? Pabalik tayo, walang antidote. Okay? Now, totoo po yan. I might lose my job, but it's okay. Ang sinasabi ko pala ganito, maaari pong nagkulang doon sa paliwanag. Kasi po dumating na lang yung later na parang release po ng Sanofi na ito nga maaari. So sa hindi pa nabakunahan, maaari mas may side effect. Pero tama kayo sir, ako personally, I have to explain to my patient, ito po, lalagnatin yung anak ninyo. Ito po ang pwede mangyari. Kailangan po tayo. Siguro, as far as information campaign, as far as the side effects, doon maaari po nagkulang tayo. Pero again, kung maaari nagkulang man doon, pwede pa po natin i-attribute yung cause ng death ng pasyente sa Dengvaxia. Hindi pa rin po. Hindi pa rin po. Okay, so ang sinasabi ko lang, maaari pong nagkulang doon sa aspeto na yon. Sa pagdating sa information before. Pero normally kasi po, ang sinasabi namin lalagnatin, masakit sa turok, doon sa area na injectionan, pwedeng mamula. Sinasabi po yun. Pero kailangan, tama po kayo, hindi naman natin monitor lahat at the time because we are implementing what was already decided upon. Totoo po yun. Pero of course, maaaring sa media masasabi nyo, even with good intention, nabasa ko yun, doktora But it doesn't mean it's justified. Pero again, ang nasa isip po lagi sa isang public servant is actually to what would help all. At the time, ano pong sadya makakatulong. Mga mga around 8, kasi 800. Ang target kasi mga at least 1 million Umabot po ng 800. Totoo po yun. Yes. Ngayon, yung sinasabi nyo po, wake up call yan sa DOH Yung mga nabakunahan, we'll try to trace back. Because may by school, hindi ba ho? We try to trace back. We really try our best. Pero ginagawa nyo ba yan? Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. We'll give chance to other members of the media. Give us one talk. Meron lang po ako ika-clarify doon sa tanong po ninyo. Nung simula po ang DOH, meron po silang datos doon sa mga study na ginawa. Yan po sinasabi nyo na ito hong huling resulta, ngayon lang po lumabas ito. So at that time, yung sinasabi nila na ang seronegative, yung mga hindi pa na-expose sa dengue, mas mataas ang risk na ma-hospital, na magkaroon ng severe dengue, na hindi naman po yung severe dengue na shock, na delikado, hindi naman po ganon. So itong datos po na ito just came out recently, ito lang po December. So at the time that the Department of Health implemented the vaccination program, yung data na meron sila is kung ano yung published. At ang sa ano po kasi, sa WHO po, ang kanilang requirement for any new dengue vaccine
na susuriin, ang requirement po ng WHO are to complete phase 3 efficacy trials. Yung unang phase, yung po yung active surveillance, which is 2 years. Pag nakumpleto mo na yon, pwede ka na mag-apply ng lisensya ng bakuna. Tapos, after malisensya yung bakuna, may second phase na tinatawag na dapat meron ang rekomendasyon ng WHO is to do 3 to 5 year follow-up. Pero hindi na po yan kailangan para sa paglisensya ng gamot. So yung datos, the data that has recently been published, or hindi pa nga published sinabi lang po ng Sanofi is, bago lang po yun. So recent data lang po yun. Kaya nung in-implement nila ito noong 2016, kung ano yung mga published data, yun po yung kanilang mga basis. Clarificatory question na kaya So, in effect, sinasabi ninyo na hindi totoo na yung Sanofi, sinabi ang demanda sa Department of Health kung saan lang pwedeng gamitin yung Dengvaxia. Nung panahon po na inuumpisahan yung bakunang ito, yung mga datos po na available, 4 po na malalaking trial yung available na naibigay na sa atin at nasuri na natin, nasuri na ng mga dalubhasa na nagsasabi na epektibo at safe yung Dengvaxia. Kahit na ngayon na sinabi na ng Sanofi na tumataas ang hospitalization o yung severe kaso ng dengue sa mga hindi nagkaroon ng dengue before o yung seronegative, kung titignan ninyo kung saan unang pina-implement yung programa, sa 3 regions lang. Regions 3, 4A, at saka Metro Manila. Sa mga lugar na ito, alam na natin na mataas ang endemicity rate ng dengue. Ang ibig sabihin niyan, mataas ang zero positive rate dun sa mga lugar na yon. So kung iisipin natin, parang nasagot na natin yung hindi mo dapat binigay sa zero-negative. Kasi yung lugar na dapat pinagbigyan mo lang, mataas na yung rate na nagkaroon na sila ng dengue before. Ulitin ko yung tanong ko doon, mukhang hindi na klaro Ang sinasabi ng Sanofi, talagang sinabi nila sa DOH kung saan lang pwedeng gamitin ito. Hindi pa pwedeng gamitin ito, to be more precise, hindi pwedeng gamitin ito sa hindi pa nagka-dengue. Nung una po wala po yan. Gaya po na sinasabi ko, itong sinasabi ninyo na hindi pwedeng ibigay sa mga hindi pa nagka-dengue, ngayon lang po yan. A month or 2 ago lang po naging available yung datos na yan. So ngayon lang po. So lahat ng kung ano yung nakalagay sa prescribing information ng dengue, kung kanino edad ibibigay, ganyan, nandun ho lahat yan sa prescribing information ng bakuna. So, itong sinasabi ninyo na dapat hindi ibigay sa mga hindi pa na dengue, bago lang po yan. Ngayon lang po yan. Are you speaking, Doc, on behalf of the Department of Health? No, sir. I am not. I am a private pediatrician, so I am not in any position. Secretary Cabral. Thank you, Doc. Madam, yung procedure po ng nag-a-avail ng vaccine, yun bang nag-a-avail ng mga vaccine na ganyan, halimbawa yung Dengvaxia, may po bang certification na yung particularly yung parent o yung bata nag-avail ng vaccine? Meron ba sila certificate na hard copy na nag-avail sila? Actually, just to trace back, meron actually sila parang vaccination book. Opo, may card po sila. Meron? Yes, sir. So, pwede gamitin Evidence, yes, na na-receive nga nila. Kaya hinihingi po namin yun pag parang tracing po, hinihingi namin yung card. Hindi lang basta nabakunahan na, yun po ang pinaka-objective evidence na nag-receive nga sila ng vaccine. So pwede yung gamitin ebidensya yun natin? Kasi oh yes, pwede po. Isip ko na may possibility baka gamitin yung mga hoax Dengvaxia victim na ginagamit ng mga certain... Alam mo naman tayo mga Pilipino, we're so creative. Pero sa totoo po, we look at the card. Meron po sila. Pero hindi niyo po ma-prove kung halimbawa yung isang particular individual o yung bata is a victim of Dengvaxia. Yun yung mahirap i-prove. Tama Sabi po. niyo kanina, tama? Tama po. Nasabi niyo po. Tama po yung inyong So doon statement. po magkakaroon ng problema kung halimbawa may magpapay ng cases against halimbawa kay Pinoy or anybody. Mahirap i-prove yung... Totoo po. Totoo po yan. Mahirap pong i-prove. So solid sila sa yung recipient, yung beneficiary, pero yung proof na Ang talagang cause? victim to,
Wala pong solid evidence pa. In fact, ulitin ko lang po, you were here earlier. In fact, now, DOH is working very hard to come up with the test that could determine po na talaga the cause of death. It will take, during our meeting po, I can only quote, 2 years pa daw po. Yung po, At sinisika po talaga ng DOH. Yung po pinupoliticize itong issue na itong Dengvaxia para mag-file ng case against the previous government. Anong take nyo? Mahirap po yung pasukin, yung topic na yan. Kami po yung mga doktor. Sorry sir ha, mahirap sagutin. Pero kami po yung mga doktor, ang kapakanan po ng, yung health po ang aming pong concern. Yung mga politika po, iba pong realm yun. Ay po namin, masusunog po kami dyan. Serbisyo po ang habol namin sa mga pasyente. Doc, curious lang Salamat po sa tanong niyo sir. Thank you. Doc, curious lang po. As doctors and public health officials, ano yung pinakamahalagang learning na nakuha nyo dito sa nangyari sa Dengvaxia? Magandang tanong, and also, ganito yan. Anong learnings? Napakarami. Ano ba yung proseso bago siya na-approve na, proseso muna, number one. Is, may enough, kasi nung lumalabas na issue, may enough study ba talaga na this works? May enough study ba talaga na safe ito? And we can only say, galing ang mga study sa ibang bansa, we can quote, at nandun din sa recommendation ng WHO. Learnings lahat yan. Siguro, suruin natin mabuti para bang in the age of legislation, ganun din po ang gagawin ng DOH. Marami pong mababago sa sistema, learning from this. Totoo po, we learn from our mistakes. I'm not saying we committed a mistake. Maybe meron na overlook lang kami. Nasabi na to. Opo, nasabi na. Mahirap po. Malaking kasalanan kasi mas matalas ang ating mga salita kaysa minsan sa ating ginagawa. At di natin alam, nakakasakit. Pero ganito, tama po yung tanong niya, marami pong magbabago in terms of system regarding immunization program ng ating gobyerno. Yan po ang maaaring talagang doon ang focus natin. Thank you. Magandang umaga po. Ako po si Shane mula sa DZUP. Bali, nabanggit nyo nga rin po kanina na wala pong antidote ngayon para doon sa mga nabakunahan po ng Dengvaxia vaccine. Ano po yung maaasahan ng mga pamilya, ng mga batang nabiktima po nito? Una po, mula din po sa DOH, lalo na po yung mga nakakaranas na ng mga nagiging epekto nito, lalo na hindi pa po nagka-dengue. At ikalawa po, dahil sunod-sunod na po yung mga nagkakaso, kanino po ba i-address? At sino po ba yung nakikita pong responsible para dito? Maraming salamat. Doktora, laging sa akin binibigay yung microphone. Okay, ganito po. We treat dengue, pag po naka-suspected diagnosed, we treat them as dengue. We treat them, we have a protocol kung tawagin. Alam din Dr. Sally to, kung paano namin minamanage, most especially dengue shock. We have the capability of managing them. Basta dumulog lang po sa amin. Because we will treat them as dengue, regardless of their immunization status. Regardless. I-treat po namin sila. At the best treatment of dengue is actually, lalo yung mga, na kailangan hospitalize sa hospital po syempre. Huwag po natin hintayin na dehydrated na sila, shock na sila, hindi na sila umiihi, nagbi-bleed na sila. Dalhin niyo po. Pero wag naman po samantalahin na magdedemand po tayo, we want to be in a private room, na kailangan pa ng mga high-tech na work. Hindi na po kailangan. Mauubos po ang pera. Ganito po, isipin natin. Can you imagine, halimbawa, nabanggit ni Dr. Cabral yung MRI. Kailangan ba ng MRI sa dengue? Sige na. Meron. Mauubos po sa isang MRI na matatanggap ng 10 pasyente. So, ang nangyari po sa atin, madideprive yung ibang pasyente na kailangan ng budget na pina-MRI natin sila. Or unnecessary workup. Magagaling po ang mga doktor na Pilipino, proud to say. Tayo pinakamagaling kahit po pagdating po sa pagmamanage ng dengue, magaling ang clinical eye ng isang doktor po sa Pilipinas. Proud to say po. Sige lang, Doc. So, sa ngayon, sa napapagiging ko ng talakayan natin, wala pang available na ibang bakuna maliban sa Dengvaxia. Diba? Para sa dengue. Ngayon, suspendido yung programa. Ang sinasabi sa, ewan ko tama yung picture na nakuha namin, na for the next 6 years, dapat yung mga magulang magbantay. So, 6 na taon magbabantay yung mga parents kasi kagaya, suspendido yung susunod na trust ng Dengvaxia. Wala ba kayong balak na pasuspindi yung suspension man samantala? At ituloy natin yung Dengvaxia kasi wala pa naman tayong
O pwede alternatibo. Gusto ko lang po mag-comment dun sa tanong ninyo na yun po yung naging masamang epekto. Kasi parang dahil dun sa issue, parang lahat na lang na nabakunahan, basta nagkasakit, dahil lang dun sa bakuna. Maling-mali po. Majority will still be, kaya nabakunahan siya, hindi, magkakaroon yan eh. It will still be due to other diseases, not necessarily because of the vaccine. So, yun po kasi yung nangyayaring maling informasyon na lumalabas. And I think we need to correct that. Kasi we need to allay the fears, hindi yung lalo natin tatakutin ng mga magulang. Kinabakunahan, hindi. Kung ikumpara mo dun sa mga hindi nabakunahan at nabakunahan, pareho lang yung incidence ng other diseases. Pareho rin yung risk na I think it's about like 4 per 1,000 na pwede ka magkaroon ng dengue, whether vaccinated or not. So pareho yung risk actually. Pareho yung numero halos. So hindi lahat ng nabakunahan po ng dengue pag nagkasakit dahil na dun sa bakuna. Or any bakuna for that matter. Kunyari, binakunahan ako nung 5-in-1 na vaccine. Nagkasakit ako dahil doon ba yun sa 5-in-1 vaccine? Hindi po ganun yun. Yung tanong ko nga, ma'am, wala pang ibang bakuna na pwedeng ipalit sa Dengvaxia? Wala Ano pa po. mangyayari? Ang mga magulang mag-antay till the kingdom come? Wala pa pong ibang Wala bakuna. naman po pwedeng gamitin. Di ba, doktora? There's still, ma'am, Papayalix. there's still no other vaccine available and it will probably take another 5 years kasi yung ibang bakuna bago lumabas. So ito po ang Department of Health, ang alam ko ay inaantay yung advice ng Strategic Advisory Group of Experts para sa Pilipinas mismo kung ano ang gagawin natin doon sa programa. Hindi na, I think ko lalabas po yan sometime this year, mga April, I think. Baka magkaroon ng advice, hindi po ako sigurado. Pero sa ngayon po, walang ibang bakuna. Tungkol po sa pagbabantay ng mga anak natin. Kung ano ang pagbabantay sa mga anak natin na may Dengvaxia, pareho din po yun ng pagbabantay sa mga anak natin na hindi nabigyan ng Dengvaxia. Ang katungkulan po ng magulang, hindi matatapos sa 6 na taon dahil sinabi nila na obserbahan ng bata sa hanggang 6 na taon. Ang katungkulan natin ay habang ang bata ay nasa atin pa. Every time meron silang nararamdaman, kailangan tayong magdesisyon kung dadalhin ba natin sa doktor o hindi. Kaya na-injectionan sila ng Dengvaxia o hindi. Okay. Siguro, bibigyan natin pagkakataon ng ating mga kapatid na magtanong na dito sa ating mga opisyal na nandito. Meron ko na umupo rito. At ako iba samantalang kaalas na. Thank you, ma'am, sirs. Ako'y... Last question tayo, Camila. Magandang umaga po ulit sa ating last question, maiksi lang. Magandang umaga po sa ating mga dalubhasang nandirito. Ang focus po natin ngayon ay to allay the fears of the parents. No? Tama po, very timely ang inyong pagpunta sapagkat nagiging controversial. No? Na pati yung mga proven na mga bakuna ng mga nakaraan ay kinikwestiyonan ng mga magulang. No? Ngayon, ito po ang layman's question ko. Ang question ko po, ang dengue, ano bang dinadala ng dengue sa katawan ng tao? Viral or bacterial? Viral, no? Merong viral na sakit, gaya ng HIV, na kahit hindi pa full-blown, ay pwede na ma-determine kung HIV positive ka. Ito bang particular na dengue, no? To be brought about or hindi tayo sigurado, no? Ay pwede ba natin makita yung viral nito kahit na hindi pa full-blown? Para yung merong satisfaction ng mga parents na itong 800,000 plus na nabakunahan na sila talagang blanco sa kanila kung anong gagawin nila, invite na naman ng Department of Health. Dalahin nyo na yung anak nyo doon para malaman natin kung positive siya o hindi. Pwede pa bang gawin yun? Salamat po. Sa ngayon po, wala pa sa komersyo na test para sabihin kung ang isang bata ay nagkaroon na ng dengue o hindi pa. Meron po mga tests na pinag-aaralan. Sa susunod na mga panahon, lalabas po yun. Pero sa ngayon, wala pa po. Ang test na available ay makakapagsabi kung tayo ngayon may dengue o wala. Yun, yung acute phase. Pwede rin pong magsabi ang mga tests na available sa atin ngayon kung nagkaroon tayo ng infection o hindi.
Pero hindi po masasabi ng test kung yung infection na yon ay dengue or HIV or kung ano man. Okay, thank you po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po. Wala ko kasing test pa. Yung kung nakikita, yung sinasabi mo yung issue, wala ba, nakikita lang po doon. Pero nagkaroon, kung hindi na namatay, ano po ang clinical or pathologic picture na sa issue. Pero hindi mo pinpoint doon, yung daling tayo na sa sanin. So, okay na. Kasi yung lagyan ng kulay, yung sabihin tayo natin yan, yung ating lang posisyon natin is we want to go to the water and find it. Pero ang nabanit lang po ng DOH, hindi standard ng test. Para lang malaman yung water wala po eh. So far na-analysis na yung Doris. Kunin mo number. Sabihin mo. Pitahin natin. O, itong pen. Si ano pa, si Dr. ano? Meron po ba maganda ng organize? Kasi po kung ano lang po, by report, yung sinecheck yung namin sa record. Pero still the test po. Cardiologist yan eh. Para lang ma-verify po namin. Bakit sa China hindi po bigay na? Sa China. Opo, lahat po. Herbal sila eh. Herbal. Mensahe lang po yung bibigyan mo siya na may connection. Sige ma'am, nice na po namin. Years na years na po kayo natapos sa vaccine. Uwi nyo na agad. Kailangan na. Kailangan. Vaccine po din. Yun po na-establish na. Tuloy po natin. Kasi nangunin namin eh. Pag dumami po yung incidents. Example lang. Ito, isang papel ah. So ituloy po natin. Thank you. Ituloy po natin. Establish na rin eh. Nagkaroon lang ng gulay. Sa dengue, kasi nadami na yung nakakatakot po. Ayaw pa nang humita. Yung dengue level, sakit na natin pa rin. Ayaw ko po paano. Wala rin yun. Po, kasi ngayon, ang baga, parang maraming information ng sabi ko pinangako lang ko Text mo siya ngayon. Talaga po, we'd like to gather all the patients, pero huwag naman po tayo masyadong mali po, dahil po, sandingin natin ngayon. Sir, pakinggan po. Bakit audio na? Kaya nga tayo Sa ngayon, di ba, sila tayo pagpapalitan. Pero bigay ko sa iyo ang number. May number ka ba? Opo, sir. Ano po bang format nito?
May dala po akong laptop. Putol-putol pa kasi yan. Okay. So, dudugtong mo yan. Actually, bigyan mo ko ng Ay, totoo po yun. Dengue now. At sa kanino kang office? Kasama po ako ni Kuya Rudy. Ni Rudy. Apo. Mingi siya. Wala lang kasi. May record ako kaso malabo dahil ang layo ko. Ganun ba? Mahina. Ay, sige, Kunin mo lang yung sulat number ko na ko. lang po dito. So, pahin na lang pong pag. Sisulat mo. Tawagan kita. We will try all the hindi lang po sabihin related lang dito. We will strengthen the preventive measures. Ayusin ko muna. Para lang po sa mga keep your surroundings clean, pwede ba na control sila tawag na vector control kasi lang po kalakad. Wala pinipilit. Suspended ko yung programa ng vaccine. Hindi ko sa sarili niyong dapat tuloy na matulungan ng kapundi. Meron namang precaution. Mayroon talaga po. There's magaling. Ngayon, at become with a better one with less complications or side effects. Okay, may bawal na nga. Benefit po talaga. Pero sa mga nakakatake na mapiprevent yung security. Doon sa mga hindi pa nakakatake po, kailangan precaution. So, yung campaign niyo po ngayon is on prevention. I know, at least sa mga nagkaroon pa yung pagkakutok sa what less of the strength and prevent the immunization. Yes, in the absence, very good, thank you. So that's a good question. So in the absence of vaccine, we can only do so much as the department that we encourage people to prevent this by doing medical Yes, sir. Assurance na ito para bigyan na ng mensahe ng mga pinag-aalala. Oo, yan lang kanina. Yung rest for the Yung sa mga magulang po na bakunaan po natin, Kamuntik. yung mga vaccine po, bukod sa Dengvaxia na establish na yung vaccine, effective in preventing diseases, itutuloy po natin. Huwag po kayo matakot. Huwag po kayo matakot. Pangalawa po, kasama natin baka yung age na po, bakunan sila. Limang dengue sila, yung dengue, gagawin sa lugar. Zero Galing mo sa akin. Sabi nga natin. Dr. Ramon C. Ramon C. 0917-526-9455. Ilan po ulit? 0. 0917-526-9455. Isabi niyo po. Dr. Ramon Severino. Ay, thank you. The Liga is our number one. Gusto niyo na magkaroon ng sinikapi dito? Okay po, I would appreciate it. Thank you very much. Sige po. Kayo for next